mahal na patron, Senyor San Nicolas de Tolentino, at mga kaparinan, mga parokyano, mga leader sa naglalay religious group na nalaga ng mga parokyano. Balik ko na po, may ako. Baik so, hanya kalau kita ingin dengan konsiso, akan usa, tumulong alam, semayo ng kapayunan. Nag-aatong mga pagtungo katoliko, daghan ang mga libo at pagtungo na walang namasubay sa pagtulunan sa simbahan. Muna karang panahon na amoy papating ninyo sa inyong mga dalungan, unsa kini mga dilimayo pagtulunan nga atong gihugtan o atong kini gisunod gikan sa atong kinikanan kan ining atong itawag nato na kultuhanon okultismo, paganismo, kapaagi. Mga kaigsunan, dili galing siguro nga atong pagtong katoliko sa bulan ini o gilimayo kay kini dili man kini angay ang pangalan sa Dios o sa atong kini ikoy. Ilang mga pagtutuo nagsurat kayo ni dili lamang sa usa ka pili kundi dili sa tibuok natong Pilipino. Gawas pasanason kadani. Ang akong isutan mo na kini mga patuto nga sagaran, atong kini eksperyensya, atong kini ihimo, diya sa atong pamilya, diya sa atong komunidad. Hindi mga patuto, maghimo ka o balay ka, o mga building, kung na naman galing ay negosyo, imo ka o tidak. Sa dilim pa, imo tarukan, wala pa'y panday, wala pa'y pasok, kinsa inyong subuhon o tawon sa pagtanaw, saan ang mga imong iriya ay kundi mahal o iupang imong at taypan o galan, kinsa man. Notara ko nila sa mga tawon, ha? 101% ang dolaryo. Muna yung atong na i-refleksyon kay wakas magtawag mo sa dolaryo, hindi ikaw dapat na sa dilig mo. Muna yung atong i-refleksyon pagkaanan ito ang dolaryo sa wagon kasagaran ilang panubuhan ang mga ginida. Diba? Dahil manok, ilan nagputlang ulo, iisa itong lawas, magputlang-put ng manok, ulit ulo. Siyempre, ang dugo sa manok, may siyempre sa ibigan. Mayroon, itong albularyo, part, amigo, likay sa dinhi, ikini mauluti, gamiton kini, nibuwan. Andin ang tanang na kanang ang dolaryo nag-iiba sa mga ng Espiritu. Wala. Ang doon na anay panday na may mason, labaw itong panday mason ang uli passport mayroon. Part, kudigo, wala may lapot pa yan hindi. Isubo rami ni Juan. Diba? Si Juan ni Corsa. Andi na rin kong malay, anak ko dito na yung mga pumas sa haligi, may doon si Juan. Pagsultin mo na ako, kung magmasa na mo sa haligi, ano naman? Si Buhato ni Juan. Si Buhato ni Juan, na ay mga sinsilyo, ipanglubong sa puting, kapiling sa masa. Na ay mga garapa, ibutang oil, ibutang nilikit ka papel, adonay orasyon, kay kuno, aron mo hawa, managan na mga
Ang atong mga kaigsunan, manginikanan sa unang panahon, kanaghimo ni ini, labaw silang unang iilag. Inusinti sila, ato pa nila sila. Kung sa karoon kaigsunan kay Paul naman ta, may Paul naman ta, ato nakinig sa likwoy, ini mga pagtulunan, nag-iyak sa yawa, kay dili-dili, mo'y magkapahilangin na to, puhon ko mamamatay na. Ato biyan. And then, nawalan ng balay. Pira daw po yung nabugas ng soke at bularyo. Pre, kumana kong balay, pre, mabalahin ako. Okay, tagawa ng kalendar, pre. Unsang pisaha na pulmon. Pulmon na kukuhan. Kay mawing ibalahin. Diba? Piling silang balin o adlawan. Kay matupag ini o una-una, ini o ulo, ayaw ng kadal, kay bugnaw ka. Andin ni Palihinan Ningon, ang bularyo, lalo pa kay baboy. Ilan ang gagawin, ilan ang diwataan kay makot nila, arong tumulo na amilig sila ilagdan sa maraming espiritu. Tawag nila na pagulo sa pamamalayan. Ang lubog sa pagulo sa manok, ilan ang iusa, ako'y gamito nila, ipakihid sa inyong pintamayon, sa inyong jam, inyong sira, mga bintana, jamo sila, halibig, hangtod sa inyong kwarto, apil, ang tigil sa inyong kakri, inyong ipaghipagiran ang lubog. Nabalato na din imposible. Wow. And then, pupuyog na mo. Sunod kadlaw, balbin. Excited kayo, may pagkumalay, naturalmente, nagkakauna-una, pahiyas sa balay. Unang imo, pagkakapag-altar, ito panimalay. Wala blessing, kaya nakalimot na mo, pare. Nakalimutan ang simbahan, wala katulkul lagi ng pintahan. Kaya diritig simba, diritig anto, diritig rosario, kaya natagdapan man ang kahaya punta nga itong mga lubiyan yan na ito sa pagsubay sa dalang matarong sumala sa kasubuan sa simbahan. Pahiyas na siya. Balitan ko mo mag-imangin sa mga balang. Karong panahon na ako kong simbaran, kasagaran ilang paliton, Santo Niño, Gabriel, Sinina, ay matod pa nila. Paswerte. Which is it naman. So, ayaw pagkabot ang Santo Niño, Gabriel, Sinina, ay paswerte ko na. Kita na nagpinong-bugat-bugat sa tupagto. Kinsa na Santo Niño. Diba Jesus Christ? Diba? Walang pag-publicity. Kaya nakalimot na expire. Walang kailan. And then, palit-palit ang mga pahiyas, kalat-kalat at bintana ko po. Nagpinsuy-pusoy. Drapon na sa. Inyong corner, utangan po ninyo. Buda. Nga po ipakit. Isa na anak, pangalaman niya na. Kaya mo nagdalpunod sa mga yata. Kapit sa kirtahan, utangan itong murang nirin, nag-ingon-ingon na kinsay ilibitar. Kinsay ilibitar. Inyong sakyalan, inutangan po nga na. Pangalaman niya na, pilit na iya sa Ginoo. Unang limong na ang ituring, arong kita padayon ng hinlo, kaya pagsubay sa kanan. Pag-ikson, kuna sa inyong balay ka na, kanuhaman ang kanan, paminaw na tulpo niya noon, na pinanipati, dahil paminaw mo niya, daghan doon mabigpit dili siya. Ang yung mabigpit dili makita, para hindi sa kaso. Para ikson, kuna na sa inyong balay ang
igsoon paginawa. Kung ugali na ay balay, daghan ang kasikas, nga wala mapakit sukat-sukat, kana kauban na ninyo, katong isang tira sa albularyo, iipon ninyong buyo. Kaya kung sa sinuganan, bakit pa inyong ginawa, kanang mangayawa, kung karatil na undanan, nagalan, naamay ko si Peace, uli, nagulisot, ulubulte, uli exercise, uwil, maulay ipakit punta sa mga bintana o kapirkaan, ili ang iyo sa baboy. Ikaw ang bukas ka ni baboy ka namin nagiling karne, din sa kasulatan, ayaw mo pagkaon sa mga pagkaon, mga hugaw. Kagihala sa mga Diyos-Diyos. Ikaw ang punta. Diba? Ako tinunaban mo magkaon. Yung sa lakas mo, murta siya. Muna may suot ato, hindi pamananungan, ang akong pagpuyo, hindi kalibutan, sukat sa sinugan natin karon, kung sa relasyon sa Ginoo, ano ba kita, o palayo na. Kaya Ginoo, may wala ang palayo na. Kita palayo, kaya kita tumanon, tak ang gusto. Buot-buot at himong pagbuo, o walang din sa kasulatan. Abin mo dito sa office, association sa Valencia, Bumol. Last year, doon sa Dominio nga nakabuga. Nag-state pa, kasi nila real color, pero sleep fish. Ang yan silimpag na pumupo, sinisili. Ang nasuot sa pumuto, kung sa kuna-una, lubuyan sa Dominio, hihimong kolektor sa microfinance. Takay ko, PhD ay pagkositaro, asa ba ito sa carpet. Kita rin unay, bukan-bukan sa pagpupin. And then, ang mga anak, mag-birthday rin kita, mag-ihaw mo manopin baboy, asa tugog ninyo itang. Agtang kurus, pagkapon patugbatang ng lugo, kayo nilhanan, nagkinisipulano, mao'y silipante, karugadaw. Kung kita magsahulong, kasawara sa mga nalatawhan na isun, simpa kita, pasalamate ang Ginoo, kaya ano? Nakong kalipay, kaya ikaw, ipaabot ka na naglaha, habong sa mga nalatawhan, pangayo sa lagi, another 365 days. Natuwa naman sa ato. Busog doon atong pisikal, tanto atong pisikal na ginamoy, apa na atong spiritual na ginamoy, birthday liwana, nagtigke, murag kabaw, kawabaldi na isang siman. Kaya wala ito maganda. Ito tiksipa. Ito tipang hain mo. Usapon man ako, paghihilo ang atong spiritual life. Kung kanunay kitang kalulong sa sala, usapan ang paghihilo sa atong spiritual life. Kung kita dinibusulod sa mga bayan pagulungan sa sala. Kung may suot ka, ako ay musutingan. Kung na ay mga ikaw ay ang masuko, ikalipay ninyo, kayo rin yung suot, na nakapampit sa iyang kay Bano, ano na may solo na gihimo, instrumento sa Ginoo, mga pagbabatay sa mga purong layo, alang pagsubay sa dalan na matao. Karon sa nagulat dito, dagang kamatuguran. Kay matod pa ni San Pablo niya, sa Sintirio 3:14, wala kita maluntarong sudan, hindi kalibutan. Ako pakinigipagita, kung saan man ito pagkakapla na naman sila, kung kita mismo wala mang bino sa itong kinabuhi. Kasi ang ito, para sa saan, di man ini tulong kasakit sa hiling. Kung pisang, ano yung tingnan? Interesting. Simpak kanunay, demonyon, pakuya sa Kristo sa inong lawas, kaysa magpagpunyan, bumanda
nga buhari ng dapat sa lawas. Kung ang daghan kayo mga kaisunan na dunay ipagbagi, pakabot sa doktor, binon, walay sakit. Iligagin ang imong islibrang tanan ang igamit, wala kay sakit. Asa ko ba yun? Dugol sa siya. Dugol sa iyong kaparian, kaya tanang pare, healers, Philippine healers na? Tanang pare healers, tanang pare makagrace ninyo, tanang pare makahanap mga tambag mo sa akong pagpapakakal. Asa ka mo, kaya ginumo mo yung tag-iya sa pagkinabuhi. Ikaw na makita, nagagalang sa pagkinabuhi, ako pakiningalang sa matawang pa. Kung nabigso, kung bulinon kita sa itong spiritual na kinabuhi, ato kinihilungan, binagay sa mga pa, ako, ang kuno na ito, ang tulong na sa kanyang sabihin. Kung nabigso, nga ato na pa tayo, kung na ato mga kauban, dihan, sa itong pamilya, sa away, ginikanan pa ito, anak pa ito, ginikanan. Bisan na sa kanan, mag-iaway. Tungod kami, ay man, ang inyong kaupang yawa. Yan sa ating panimalay, maulay na ito na ako ng iso, wala tayo kaipay. Kung namin na ng simbahan nila, tungkol mo sa simbahan. Tungkol mo sa simbahan. Kaya ninyon si Santiago yan, sa tigpor, sukli ang yawa, tinulagan siya, kung saan ka ng pagsukol, kung di kami yawa sa iluminaan ang pumiling kaya sa dukol sa Ginoo kay modul siya usahon na ito ang kita padukol dan balik sa Ginoo kay diyang panahon makasukol ng yawa. Muna may suot ako na ng pagkain nga itong pagkinabuhin hindi kalibutangan dili lali dili angay ang ikasibayan naman tumutog alam at panagalaan ato ikaduhan kinabuhi kaya nagadinon sa may baga tiyong o bahandi para sa mga ayong pagtiyong o bahandi sa yutan kaya kung gupon na kini sa pangalan mamatay tayo sa kakadato mamatay ka di magmadawan yung buong pinto sa mga nabi mo patabalan ang kamay lukay. Diba? Sa unang panahon ng mga pangyon, nagundakan ng itong ulang sa kuwan. Yun na. Diba? Padugtang na bisikat. Pero ang tungkalan, hilig ng mga na. Ngunit ang tungkaso, so, isa'y gusto ini may perno, ayaw na mong ampo. Ha? Pagdilig tumutuo, ganda yung mga inay na, hindi ko gusto may langit. Gusto ka lang may langit. Tinatala gusto may langit. Ano sa kapalitan? Kung nalingin ko may brandilyo na kagamo ko na yan, hindi mong itawagan nga. Sila nga ito ito. Wala ko kaya sa kagway. Ginanaan. Ako kita mamatay. Kan magkatwati itong lawas. Pero itong kanan. Hindi na nakakawali. Mula may isuot ang pagpananong ng pagpinabuhi. Again, kung nakamandalay ninyo mga balibon ako, mga udahan ito, mga bakit? Panguhan nila ha? Isa yung mga habak anak, pwede rin na kaya kanin habak na sa inyong hawak ay isuot, mauna yung naligay pohon para sa impemno. Ibawi, ay tagbalan nini, ayaw mo kasapot na mo, kaya kining amo, usil tinis Ginoon, kaya ang kanilang sunod sa Ginoon pagtulunan. Ang mga faith healers, o ahinti dinanin. Karang sila ang isun, biktima na lang sa ilan, sa Ginoon. Ibawi, kinikabutugan ng pulisun, ang ako kamahan, bantugan, katangbalan sa kanya. Pagpalatan kong bertilihan mo, Iboset. Muna may suot, among ingon, takong kong kasalatian, kung sa kinamang mokol, mismo, pagkares mo ba? Inong tanawang, wapo kayo,
Diyos yun ang iyang sunod. Pero ang iyang pagturunan, sukuwahe, pagturunan simbahan, nagala sila sa galang sa Ginoo. Kinsa manukon ko'y magtatambal o tambalan na gagamit o imahin sa taras. Mo'y ibutang siya ng angka. Di sila patambal mo. Wag, di ba? Sa muna, kung naging panambuhan ito ni karon na palit mo o imahe ni San Roque, San Vicente, San Tonino, panambal mo. Kaya wala kay simpa-simpa, wala kay pagkampo, pagbantay niya na ilan na sayaw. Ayaw pa naman ang wala. Ayaw. Muna may son, surat ng istoryan, ini, atong mga anak, gulumit niyo. Sabot ang kinikanan, magsabot yung mga tanawa ng kalendar, ano sa pulmon, kay mga ikasa. Wala pa rin eh? Wala na. Pero karon, wag na magamit ang kalendar, ganoon. Kahit, diyan na iyan, pili ng ulo. Pagputol-putol ng diyan si mga anak, ipakasa na leksyon, kung mana ng survey, na humana ng tarong o pusti. Ang kuwang niya na pagpirma na las titulo araw mahimong bisita. Ipakasal na, pakapos sa kasalanan, lingon pare, nagkunti na kandila. Unsay mga reaction, unsay mga gestures kang ligo-ligo sa mga kaparintinan. Bawa na naman ako, no? Uy, ayun kang kong kandila, napaw na. Balik na mamatay. Mabawang tao na tayo. Hindi lang. Dali kung mabaw. Pastilan, in course, may tunay na nila yung mga anak nila ng mga ipagaw. Dili na mako. Ang kanila walang sa rin sugaw. Kalayo niya na ang kahayag yung sugaw niya ng kanila mo na simbolo. Nga mga maghahanap ng kahayag pagsubay sa latin sa nalang kakaroon na itong subayan ng kinabuhiyan hinahon pa magkita ng itong tawag dito sa roda. Dili siguro sa kakatawa. Ayaw na kayo mo ninyo ha? Ayaw na. Saling tas pagtampo, paminaw sa humili sa pare, paminaw kung sa iyan resulti ako sa teksto o ibangilo na ibasa anak sa kasal. Magsud, pagulis bayan sa kwarto, pasudod mo dayo sa balay, ikasipahan. Pasudod mo. Ipa, napagit gawas. Oh, puno. Yes mo. Inasapan, anak pautong niya. Oh, pundo sila do. Isang tugas ang kinasa. Udang ang tugas ng muna. Isang sinsilyo, kaya ang mga dato ng ikasa. Wala kong tuo bisa ko naman. Ngayon naman, besan pang sa barko pang sinsilyo ng isa ng kinasal. Dili na manabaho, dili kumagkasal. Manapog pa kaya. Dili, hinahanglan ako ng panpon ka ng patutuo. Ang natin na ay babae ng muang na mga baso, sundin tubig ng baso, kutaging kurang, tagal ng suglay. Luyang tagbayas, tagyas balay kay huwag may suglay, ilang bilang kuliso, na ay suglay kay nilaman, ilan ang tuway by brush, idalig ng binata, isuglay sa kinasal, ako nga, itusok sa baso ng may tubig, ang tubig, ipainom sa kinasal. Wow! How sweet! Kung kantong kinasal, nagahang luto, nagahang o kaspa, naturalmente, mangluntaw ang kaspa sa baso, taglong-gang ko o pukerots. Ayaw na nang natin ay pagkapasudlong. Another rest nilang anak, kung maglungang video ng tuligan, luhoy ang waging kasal. Nga naman, dili ka pag-iho sa tilka ngayon. Lagi mo niya na? Lagi mo. Ako, nakaagi ko. Nga naman, 1970, kamong-kamong ikasal mayo, ako pagkasiptin.
Ako na minuli, kung isipay, hindi lang mo na nahagdan, nabutok kaya nabutok, na nakawayan, nagpo. Anak dito sa babaw sa bintana sa bata. Nangutan sa agad, marasa na nahagdan, nabutok. Wala yung mandihan. Kumas ritual, menson, inumin ng tubig, saka, angis hagdan, butok. Punta na kami hagdan, nagkaroon. Nanganak ng butok. Orang yang mengumui bitong diukur ke nengai iru. Pagka umat lagi nonton sebuah kedai sus lapung itu. Pagka pingat-pingat mana dunia dari menerima yang lebih pingat mo. Semua iklipai. Kita sudah mentak istoriakan, mentak historia. Mula maksud ini rumah anak nila dengan historia. Mungkin anak pahila ba? Yung ayaw mo na pwede na magbino ka. Nanganin mo nini. Karang tos-tos bino ba? Kung hindi si tatay din, ako ni Buiwan, ayaw na natin mong paris. Hindi kong babae, hindi ko nagpalain no. Mahumukay na ko na. Ayaw na. Okay na ako pahila. Pero na, mawala. At then, after mga pinaka-matso ito eh, kung yun ang po na babae na yung laking ako. Remember sa unang topic atong gisgutan kung magbalay na sila at tuwi si Padre at tuwi siya Padre presigira ng ideya na balaya sa una yun na ayaw yung paggawa kung ambulars siguro pag-uban na yan muna magsuot ha atong kakunan andin na yung mga bata ninyo prosesnya sila ng mga kuwa na ini pucak-pucak kuno para biyagan na mga liso at ng jam-jam na sa mga kanang liso ka na dap-dap ipangkuho kung hindi mo anak tao bunyagan yung anak sa ako kita ang perikawin na uy-uy-uwan pa sigurista ko na siguro muna biksuan na ayaw at mga pagkalan na and then hindi mamatay ang mamatay ng suot kasagaran karon para sa maron. Kaya nga naman, dahil mga kapanitian gawa sa Kamigin, gawa sa Pilipinas, Lingon, iba sa Barcelona o sa Tulo ba? Kaya manurin me, balawang buwang simana o isang buwan ba? Tuon man, iba sa ba? Kung sa may inyo, imunin kung kami hitungnan kung maglamay mo. Kung siya patutunin, well, religion. Dili ba? Di manilhin, barang sa mga. Di manilhin, dili mga rito, kung saan yung bago na. Upot, pag pinatay siguro, kanato. Di mga rito, kung malito mga rin, atos na iba. Gawin mo niya rin ako pag-amo ng musilian. Kaya kabayan ng tao anak siya. Luang siwanan ng bigil, 14 kung mukadaw ka rito, pila magpiko ito mahuro. Ha? Bakit mo? Pasak makarang tubig ng iyo, ha? Pasak ko din mo silingan. Ano din ang nabalibo? Pero uno, hindi mga paglas ang libro sila ng pamilya. Di ako kaya, walang udunan mo po. Kada pitong tubig pagkakan, matapon na na. I-ano mo ka, di ba? Bakit hindi namin pasakutan? And then, ang ninantay, ipalitan mo, bersama, iputol po ng Rasulyan. Kaya ano? Parang pulo, hindi magdugtong-dugtong ang mga matay, sulod sa ilang pamilya. Magpunta na, ganang namatay, tigro sa Rio Palagulipan. Ang sa langaw, may nagdagsoko. Dili magbuktag ka mungkay, kadali mga huros, dili mga layan. Dili magdutong bihon, may pansin, kaya magdutong-dutong ang mga matay sa ilang kapamilya. Ilang iunay ang tumulo ang ilang kapamilya. Dili na mo, salit na mga pag-ampok, mga ikso. Abot na ang tuwang simana, lubong na. Naay magpaskan sa lumon,
Di ba? Alam, manawa ko sa mga kaparentihan. Sa imong ninyo, sa imong lusot sa lungon, kay pasyon tulong, ikaw, nakasukol ka ni Lola, nakasukol ka ni Lolo, hindi ka baan. Astilan. Lusot. Kinang dito dito. Wala ilingi. Kung ka rin nagtikit, umuliw. Wala ilingi ka ano? Kung mabalik-balik ang tao sa mulo. Sa pagbalik ka ng mga tayo, putatay ko, pente mo matawin, o purgatorio. Sa pagbalik ka. Di ba? Di paling-ilingi yung sa'yo ng tiket, umuliw ka rin. Dahil ng Macau, kinangalan na, abot sa menteryo, ang kanang mga sulod dito, one night, datong palim sa dati. Kamu, maguling mo naman natin. Isa kong menteryo, ganun maguling mo mo. Ha? Alam, ay maguling mo dito. May sister mo maguling. Sige, hubungan, tanan, itong biste, hubungan, tanan, from head to foot, from foot to head, ibilin, kasuot mo na. Tanawag mo lang mo, jumbi mo lang kao dito. Ha? Ayaw pagtutuan na. Ayaw ang tuon niya na. Sabi ka sa pagpampot sa Ginoo. Pag umagpasta sa dinatay, nagwapon, iserve ang isla. Kailangan isla, puntun ha, huwag na lupanin sa balay. Ang ibang utog, nagdadong sa buwan. Di ba? Sige, pagparang na ang pagos. Nantang ko nila, suyod sa dos, kausapan. Kung isuot ko na ay ninyo may salin, dahil bakit sa ito naman. Nga naman, unang rason, wala ninyo na pangayawa sa pindan. Inyo naging sunod rason, hindi pa kinimagawin, panahon sa lentes ng binaryo. Hindi ko magmubina, iserve. Kung inang-ibilan na sa Pilipino, kaduwang mo dito, sakto-sakto dito. Di ba? Inikawas, hindi rin si Juan. Takbo-takbo, gaganan ang santikas puspuro. Pag magsantik, inikukot naman, lapay ang puspuro. Anong puspuro? Kagpilay mo, anong puspuro ron? Tuang, labay na kabilang ka dito. Pasot ko kasus bilahan, tapi nak kamu ngabangan ni pagkabaji. Dengan sebenarnya nanti uang nanti batir, itu nanti uang zona, sakara, saya, pasot ko kasus bilahan. Pasal nela pele, bahaya uang si mana, uang ibu, kita makara mapuhang malupan. Karena kalau diubuyo, ang pagawa ini boleh sebenarnya. Sama imong mining sa dito ako. Sama mining sa mga ko, imong ipangansi. Asang mining, pagkansi mo yung kamariya. Nawa, kiburihan sa mga superstitious people. Manamig soon, tinis natin kapag lubong mubalik na puta. Isang pangutananay ng mga aparentyan. Usap yung hilig ni Lola o ni Lolo. Mauna hilig. Si Lolo yung hilig na si Luna kay si Garilio, Ulago. Sige, palitin Ulago. Pabrihigdaan dito sa tindahan. Kaya walang apres ng Garilio. Kaya Lolo, musin mo si Lolo. Nagpasakot ka na, nagkalap sa Lolo. Mahimong tibus. Sige, panimusin mo. Pati waktu mo, sunod-sunod punta na ito. Kung bisita ka sa mga lubong sa tumas kinabuhi, padala ng bulan, padala ng kanila. Pamansi, iangkog si Luna, iangkog si Lolo, kaya ka na mga patay, pili na ka na makaangkog, kaya tuwas na karon dito sa itong tawag suffering church. Kita mga buhi, yata din tawag militant church. Naging-pagod ka sa mga kaaway sa kinabuhi. Ang nangayama, ang ato na problema sa kinabuhi, mo na ito pag-ipaguhan. And then, pag-uli na po, pag-uli na magiging mo, kaya po,
Pangajay ba yan sa lulang-lulo ha? Parang singkume ka mo na. Singkume ka may panumaniya. Singkume na may punto ko may patay. Parang kapuntakan ka. Basta na imong iambong si lolo, si lulang. Kinasingkasing pagkampo. Parang niya. Kaya ka nang inagiharap ng kulato. Piskerleo. Ay, isa pa na, si Juan na yung parang. Hiling ka na. Mao'y magpaluwas. Sa tala. Sa atong malas. Kinagulay. Kaya hindi ka nilang kalimutan. Hiling ka na magpaluwas. Ang magpaluwas. Ang atong magpaluwas. Biyaan ka na. Paano na? No? Ilabay na magpapupos na din. Kalatahanan po sa tingin ninyo. Next year, ubin man ito mo karoon sa manaan ng mga mas kinabuhi. Ayaw mong pagdadaan, anak tumahalan. Ayaw mong mag-istorya, anak lubong sa mas kinabuhi. Kapasing mo gawas, anak dakway sa mong lurang-luro. Asa kakapain mong lurang-dagang. Pati istorya ka, wala ka espiritista na yung kaniya. Ha? Bang mo tuwan ng lulang, tabangin mo lulang, taguhan na yung hihiyo lulang. Iyaw mo lang. Iyang lulang mo magikan pangayon, tapang, surang na sa tumoto, inibayhan, manayong nagtabang sa lula. Moso na upaya tuwisyon siya. Yan muna ko na ng tuwisyon. Tabangin ko lulang, taguhan na tuwihin. Ayaw. Ang ato ang puro na nila. Ayaw mo, pagsapit-sapit, anak. Gawas mo yung pangalan sa Santos Rosario. So maraming surod, atong patiyon, ang danan-danan nato, mga patuo-tuo, atong mga mag-uuma, atong mga mananagat. Daghan na patuo, mananagat, mananagat din, no? Atong mga sumuha, saling mo sa pagkampo sa ino. Saling sa kanunan. Unsay atong buhaton, sa itong pagkinabuhi may kalimutan na mao ang pagsubay sa talang-talang. Balikunan ko. Ang sabi sa Santo, mula kita'y malong-tarong sila, hindi kalimutan. Ako pag-inigibang kita. Ang makita ka na mao sila kay Son, atong impiyuhan, ang atong spiritual life, let us purify it. Ikan din alun, nagpagpatay na ito. Piling tangang lugay sa saan ang mga orto. Nanantanan na itong ilimayong dinuhatan, sumpak sa kaputol sa Diyos, ako hindi sa likoy. Tatawa ang igsoon, nag-guess pa ninyo, balik ko na po. Unahin ang nasukok na ko, paliho, ayaw masukok tayo. Yan naman, gigurin ka. Kung na may mga sakit, doon mo doktor, doon mo sa kaparihan, doon mo libera, all breast and healers, healing with healers. Piling punta ng parang exorcist, pero hindi ang healers. Doon mo sila, ayaw mo mapalayo sila. Doon ka, aron ginong na ang grasya, kanunay, hindi na pinakitanan sa pamilya, magpuyog ka nanimba dito, magpuyog ka na ng pagpisa, yung mga anak, hindi ko magsimba ninyo, hindi ko lisbalay, pinting lenaw kayo, pagpuyog, kumong ka na kasi. Hindi ba tinuwa? Tinuwa tayo. Pero hindi ka pagsimba, hindi ka tikampo, usay ka mo ito. Maraming suot, kung ako mag-iatat yan ang mga ako, personal kasanatian, pati magpungkol, dili ko mo sa oras, ako na kasanatian. Maraming suot, ako lang mong ipat na kanan. Na ako'y mga habag niya, paliho, ayaw baliha, ang ibayad sa inyong habag, ayaw ibayad, ang inyong kanan sa habag. Kaya kanang habag, balik ko na ako, mong kanan, ID, diktanin, para sa impirno. Bende, yari ang impirno, wala'y vice versa, kanunay lastre. Nalaway so, ang kapatiw na, kulit na. So, kurang oras naman kaya na
speaker na sa pagkabati. Linggo ninyo, ipigi ang tanang maayo, ang pagkabati, tanong sa mga sigas. Ipili inyo pagkinig, ikata, ibalo, kapangkin sa buwan. So, kinakabos ko iso, ngayon kaninyo, kaya kayo salamat sa pagpaminaw, naging payo. Brother Kaloy, isa masunod. Late. Atong gawaton sa masipag palakpakan sa Brother Kaloy. Wala ang presidente sa CFD, sa Diocese of Tagbilaran. Pero nailalagay ko siya ng itag niya. So, may hapon, may experience. Stop. God is good. All the time, God is good. So, iso sa ilipat ko sudan, maghahatag kita po pag-ampo sa ambubugang mo. Sana samahan sa Espiritu Santo. Lord Jesus Christ, in thy name, I ask you to bind and silence all powers and forces that do not accept thee as Lord and King in the air, and the water, and the ground, the river, and the nature, and the spiritual world. I ask you to bind all demonic actions and demonic communication. Lord, sell this whole place, all of us here, and all our intentions, in the precious blood of Jesus Christ. Mary, we ask you to surround us with the mantle of love and protection, and granting us power in our lives. Saint Michael, our angel, we ask you and all our guardian angels to defend us in battle against Satan and the powers of darkness. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory be to the Father, and the Son, and the Holy Spirit. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. So, may soon, napunta din sa kauna na ako, pero sige na. Sige, Eugene mo na ito. Sige. So, may soon, ako na ang pangyayarin niyo. How the devil attack? Ano ang demonyo? Muatak naman sa ako si katao. Ano sa ako tuloy ng muatak siya? Niya, ito ba tayo may soon? Sa unang Pedro, kapitulo 5, versikulo 8, ang atong palibot karon, ang atong palibot, ang demonyo na gilot-libot ato karon. Murag nakita ko, tukpunon sa maso sa kaliyon. Kaya kita mo demonyo. Haling-haling, kung mas wala yung tukpunon at ibangan, kaya nagilot-libot kung mga naturon. Kaya, ngayon din sa Episo, Episo 6, kita, wala kita mag-inaway sa tao. Kundi nag-inaway kita sa utang Espiritu ng ikalimutan. So, muna mag-exon na ato pinagduman na
na siyawa. Ano naman ay sakit nga nakinata ka, dagdag ka itong balagyan, pero inagato ito, hospital mo natin sakit. May mga magnormabra. Huwag mga resultas. Laboratory. Ano ka? Pagkantay mo anak, hindi ka na ito, kung manay sakit, kung manay findings. Ano man, nilagyan ka rin ng suicide. Ano nilagyan ka rin ng layawaan? Mo na mga igsuon, ano din mga klase na attack sa demonyo. Kung saan ako na, ang ordinary attack. Ang ordinary attack na igsuon, mo ka na ang temptation. Simple na kaya temptation. Mo na iman din yung igsuon, sa unang Juan, Kapitulo 2, versículo 15. Iman din, ayaw din yung higuma ang kalimutan, ubisan-usan na iya sa kalimutan. Kung higugma ninyo ang kalimutan, wala ka po mahigugma sa mahal. Ay ang tanagutan na iya sa kalimutan, ang umulong ay ilaw. Ang tanang ay maka-ikaigan sa mga mata. O ang tanan, ipasigar ko sa tao, dili kini iya sa mahal, o dili iya sa kalimutan. Bantay mo, ang kaibigron sa lawas, kaibigron sa mga mata, ito ang simple lifestyle. Ang simple lifestyle sa tao, ang gusto ng dalawa. Unang-unang kaibigron sa mata. Tanawa ng mga laki. Kami mga laki ba? Makakita na nga ni ubukal na. Hindi mga babae o ukalit o mahal na ayaw ng mga bestida o yung kulang o ilang. Ukalit mo gani o sayang pero naibisitirin, abot-bukari. Ang mata ikaw sa mga laki magsigaw. Kasi po lifestyle, nakasama dahil ng tao. Yang kini po mga babae yung dito nung nakaya sa ina, mag-blouse, pero ang blouse nag-aanira po. Kulang nila ba, may mahal. Nawara, simple lifestyle lang. Kung yan, isa rin nakaangin na nakasama ng mga lalaki. Babae, mabito na spot remedy, kung bisa magkakatangan. Tumutungo. Ano man, kaya magasahan niya siya. Tapi manghinang ko, biringan na, kita, direct. Na, inibayan ang kaspan na yung ginagimpan mas tao. Ano man, kung ako inugduman ang daan kasagutan mo Hizon, siya dyan, itintal sa babae. No? Una ka, ato na matayan, nga man na panahon, nga isod man ang yawa, diri na to. Nga isod na ito na. Naman mo sa unang panahon, si Adan o si Kibang ng Diyos, inikutawag ang tao sa Diyos, tupag ng Ginoo. Nga, ang tawag ang Diyos sa tao, tutupag na yun, at doon na sila komunikasyon. Pero kung sa mga kaagihan na napunto ang ilang komunikasyon, di ba tungod sa sala. Tungod kay nakasala ang tao. Kung ang sala, tungod kay adunay balawon. Yaman tayo mo. Ngayon, si Propeta Isaias, sa Kapitulo 52, versículo 2, ang nakaulang sa Diyos o sa tao tungod sa sala. Nibulag ang Diyos sa tao tungod sa sala. Yan panahon na bubulag na dali ang Diyos, di na maminaw sa tao na nakasa, anak ang masugod ang yawa. Wala yung tumara ito na isawal. Musod gani ang yawa, tungod kay wala na, o wala na yung state of grace, grasya sa tao. Walang sumilod na siya yawa. Kung makasala na ganita, lipay ka yawa kay nanay pinik niya, musod. No? Ano may isod? Ato naman na yan. Set
panahon na ikasal, sa listahan niya, pag-isip mo anak. Di ba nang listahan sa Diyos, sa panahon na kita kasunod, ang umamon, ang mga kabataan. Yan karon, yun sa mga tutulong mo ang magbiling ang atong mga kabataan karon. Ato ba sila gila sa simbahan? Ato ba silang gitutuluan kung sa pagtulunan sa simbahan na kita mahigugma sa Diyos? Kung sa pinitaburas ng kabataan karon. Kung unsa dali ang ibuhan sa binigyanan, mao sa ibuhan sa anak. Di ba? Tanawa, kung ang binigyanan sugaron, kung sa mga anak, sugaron. Dito sa mga ka ng pasugod na ng drugs, tungkol kay amahan, drug addict, ang iyang anak pa yun. Siya, anak mo, si tawagan. Ang siya pa mo, tawagan na kayo. Siya pa mo kuwan sa iyang amahan. Silang duha. Kanya mo na iyak, amuma sa mga anak. Parihan na eksplorol, manok. Tudluan pang anak kung saan pagpaligo, manok. Di ba? Mo may tiglaw ng anak sa manok, masukot ang amahan, tuliligaw ka ng manok. Simple lifestyle. Kaya simpulan na. Pero, makadapat. No? Kanya, kini mga igsuon, kini simple lifestyle, parihan ay adultery, daghan na karon para ginikanan karon. Ay nauso naman ang mga nas Facebook, galit-galit, na masakpan. Kung saan niya ito makita, mao po na yan ito mabuhan. No? Parihan na karong mga TikTok ron. Yan na naman sa social media. Kaya simple ra kayo, scroll ra kayo. Video taglabas ay upag kayo ay puti kayo. Ha? Pero nakasana. Simple ra kayo na. Kanya, ini mga iksubon, ini gitawag ko fornication. Matagal na kayo, mga bata karon. Grabe na kayo sa social media, bantayan na ito na. Bisan gani ang ato mga gagawin anak karon. Dili ko hindi na itong dili makanong kung may cellphone. Diba? Kunya, patanaw pa kung ninyong Naruto. Which is ang Naruto mga iksoon, anime movie, is demonic movie na siya. Ha? Pagpubagi nagka-film conference sa tanang mga exorcist, apil nilay ko sa spiritual and liberation, ang hindi exorcist and inclusive film conference. Huwag na ito magtayin na ano na anime movie karoon na yung live anime movie. Kanang mga dalawang dragon, kakita bata, dalawang dragon, yung istorya ng dragon, pakalingaw ng bata, ako na ito. Para mahilo ng bata na si Bahan, may kahilap, hatagan din cellphone para dili hilap. Ngayon sa may pakita na to, di na ito kumantayan ng demonic movie, anime movie, hindi lang ipakita. Mas mayo yung ako learning. Di ba? E dagan karon na proses kay grabe mo ta, hindi mo ta ng horror. Mga horror movie. Ano na sa kabata ng proses. Dito tulo sila kabarkada. Hilig dito sila mga tao horror movie. So, gusto kayo sila kung tanaw o horror movie, inigikan lagi sa nilahan, kung ato ba yun sila sa isa ni silang tutong magtanaw. Kung sino yung kabong may eksplore, na
Naposes ang bata, tulog. High school. Maupay kinakaramihan na among kiniliberals. Kaya si Padre ako sa pagdarami na ito. At ang tayo na si pagdarami na ito ang iyong face at tukunong ginawa ang masimple. Sinita ko, halos bulutaw ang bata. Unya, among mga resulta na broken family ang bata. Muna na, makita na ito ba? Nga naman na ang sa pagkakaroon karon, nahianong niya ang para problema tungkol sa dilitan. E kita ang tayo unang maestro sa akong mga anak. Dagang mga eksyon karon na miserable ang kinabuhi sa mga anak tungkol sa dilitan. Kaya asa na kalapang panahal na ito sa panahon sa ato nadawal ako sa karaming ko sa kasal. Wala na itong pagtuman. Template to us right. But we are apart. No? Grabe. Daghan ng exercise. Na kayo magliliran sa tungkol sa kalumoy. Tungkol sa kalumoy na ako makita ang bata. Grabe, inatak sa yawa. Yung Padre, grabe, diniliran sila ako. Saksi ka ng pamilya, ang mga anak, asawa, ang tatapang sa balay. Hingga alas 8 gabi, namumal ni alas 3. Lukoy kayo. Muna na, asa man ako pag-higugma na ito sa ako pamilya? Kung nahigugma ako na sa Ginoo, nakailan na Ginoo, kinahanglan, higugma ako na ito na akong pamilya. Kaya kung nahigugma ito sa akong pamilya, sama na nahigugma ito sa Ginoo. Wala yung gagawin mga resulta ka rin, ano na yung mga proses, ano na yung mga sakit na nato daw na namukalitara. So, ini, mga kapatatunan ka rin, daghan ng aborasyon, itapog daghanan, tungod sa atong kalimutan ka rin. Muna yung resulta na ito nga ang yawa dati na may gusto na tungkol sa atong mga salat. Kini na bang yung pansin mga igsoon, maokay yung panahon na ang yawa ng ising gusto na ito. Sa mong pag-yod, kung nagulat ay mga opor, involvement ka sa atong mga katiguangan. Muna mga igsoon, ato ng tanaw ng atong kaugalingon na rin. Kini, kasagaran ka ron. Bahala mo sa buong muna ko. Kaya di ko labas na dito, kapitulo 19, versikulo 27. Kinahanglan mo prang ka sa isip na tao, narubiling ka silutan sa Ginoo. Wala prang ka lang. Daghan na ka ron. Homosexual. Bayot, laki versus laki, pero bayot na. Ang ilang pagka malumay is kasing-kasing na. Dagang ng buhay, babae. O sa may hinugdan sa kumura, mamiginong, ipulong na to. Tungod sa mga bayot. Tanawa niyo sa social media karon, sa Miss Universe. Tanawa, sinita mo na. Transgender. Namaon ang imahe. Ano nakalimutan na ito karon? Tungod sa atake sa yawa. Kaya kurang naglalayong nata sa Ginoo. Kung may problema ang bayo, kung may isang problema. May problema na. Basta hindi lang ka makikilawa sa isip ka lalaki, isip ka babae. Maliki ko ni San Pablo biya sa Juan
ang unang Korinto Kapitulo 20 versículo 6. No? O na, nagkakaroon. Pasagin nila ang mga nila na nakaingon sa bang mga bayan, na nakulong ni Kako Manok. In-order. Ha? So, muna mo isun. Dagan na ng drugs. Abuse. Dagan mga abuso. Makaayo ka ng drugs, pero abuse na gani over na, nag-abuso na ka na sa kong lawas. No? Wala. Simple lifestyle ng tao. Wala simple lifestyle. Sa iyo ka kaya. Niya, ang grabe ng mga isoon, kining ito kadag kong sala. Kung saan mabito kadag kong sala? Una, garo. Ingon na ang akong kasukot ni mo isoon, dan unang mas namatayo. Grabe. Nag-away lang galing mo, kaya ni Ganun magkumon, dan unang mas namatayo ng iyong karubo. Yung kasukot. No? Kasukot, kalagot, kasina. Wala nga itong gawin kasi ito ang hindi mong nahawalan. No? Kanya, mga iksupon na magmumul-mumul. Katawag yawa ninyo, oy. No? Pero ting katawa si yawa ninyo, masapang kong kaway-away. Mga iksupon. Kaya na yung mga ginikanan. Kung sabi iba niya sa Biblia, ginikanan, ugangan, natos iyang ginatsi, mag-away. No? Anak magbatok amahan. Inahan batok anak. Asawa batok sabana. Nagtatawag yawa. Ano di ba na pwede na ito na sa'yo? Ano di ba na ito pwede na istoryahan? Ano magiging na mag-away ko palungkot magiging kinikana ang mga anak? No? Ano may sunod? Grabe na temptation ng yawan. Dalira kayo, kita ng yawan ninyo. Nato, mapil ko. No? Wala na. Ako pinag-inuluman. Kung sa magiging yan ikaw ang gusto, kapitong dagusala na pagkatakulan. Mga anak, kami ko estudyante, kaya din, hugason ng gani o plato, nagpundak na. No? Wala. Pagkatakulan. Kinsa lang pagkatakulan. Kung sa mangyawa nga na anak, sa ingatan siya wa, pero pigor. Magkapulan mo natin ang daw na espiritu na si Will Pigor. Ano? Kung nagani mo yung pride, ang yawa ka natin niya, si Lucifer. Masama sa Lucifer, ikaw pride. Grabe siya gano'n mo. O na mo isang ato karoon si Samo na ato ko karoon na ang taana. Nabara sa pagkasing-kasing. No? So, ano na ang ikalawa? Ini extraordinary attack. Kung sabihin, extraordinary attack na isuot. O kini ang una, ang demonic possession. Demonic possession ng isuot, anang isaniban. Anong isaniban ng tao? Anong isundan na siya siyawa? Tungkol niya na siya sa simple lifestyle. No? Kunya, ato pag-isisahon karon kung ang ato naapunta aning contamination. Sa mga contamination, na-contaminate ang
albularyo. Ang albularyo, kung wato ka, nakatagan ka gabak. Kailan mo gabak? Kailan mo gabak? Unya, ang tagan mo mga manalipod sa balay. Para dili usunlan o daw ng Espiritu dahil karapan, ito nang biyasin ng pambaw. Kaya inigay daw ng Espiritu, magbulang-bulang po ng karapan. Diba? Ano na di? Unya, kauran din ng kabak. Kaya nga no, para manilipod kanino mo sa mga tao ng dautan. Dahil tao ng dautan. Uy, ang Espiritu, ang yawa ay dautan. Diba? Unya, ang atong nakaroon, ang atong pagtuos Ginoo, adulan ay pagduha-duhan. Nakontaminate na, naudawan ang atong pagtuo. No? Unya, ningon ka na, maupuno madalipod dito ni imong habang, uy, Ginoo mong igsuon. Sa Salmo 91, ang Diyos may ipanalipod. Huwag yung mabasa sa Biblia na ang habang may ipanalipod. Natuo din na. Ingon mo rin sila, Brad, huwag may mawa, Brad, kung sino may mawa? Ang imong pagtuo sa Ginoo may nawa. Kaya nagsalit na sa imong habang. No? Dito, Miss Placer, mas pati, pag-umano ko ito, nabulbaan ko kay Diyos Gawas, itawag kong tulog na matatong kalangit kong kasakit. Ang project, so yan. Yan. Sikrito ba yan dito sa ikayo? Dukol mo ko. Hindi mo amak yan ako sa nito. Basta kay kami doon mamatay ka na. Nagdala sa puno sino. Pero, misurinder di ay. Kaya ba mo siya misurinder? Membro siya sa ulakan. Karena bang tetap menggabungkan di perutkan, dipasungkan di perutkan. Ewa pembilang kamu ang iyang ipitas, kinsik kamu. Kinadaganan, direk. Unya ang iya pati naman, nakabantay mga karumi nga, puro pagkasin kita na ngayon. Ibakos, ako iya nga, ihabak, ibakos. Kenapa? Kulbahan ko. Pagkakita ng mga Isus, ibaw na ko ganito. Yan ingon siya kan. Sakto ang iyong ingon. Ako ay surrender. Yan, dali-dali kukuha na ayaw ko sa Bibaligya, na ayaw ko kulit-kulit, na ayaw ko kulit ako sa kailangan. Brad, ang ihatag ka kami. Ayaw sa nagkataw, kaya mag-bless si Brad. Bless ang pagkita. Muna na, ang atong pagtutulong ng Exodus, mo sa tiyang mga dautan, nag-grabe gining at bangan mo nila ba? At bangan mo nila. Tungod kay alunan kay Santa Lana, gamang ko sila Lana. Tungod kay alunan kay holy water, holy sex water, gamang ko sila tubig. Tungod kay alunan kay sacramentals, magawa ko sila ilang magaling sa sacramentals. Bantay-bantayin na inyong mga cross, diya anong kalibali. Daghan naman na dito. Dito sa Paser, dito sa mga kiyaturan mo, ang ilang cross, balibali. Nagtaliko ng cross ba? Balihan na, ako gihapon. Diya, bantayin na inyong mga cross, diya wala yung hindre. Tanawa na yung mga cross, ang mga rosamiwan niya, wala yung hindre. Kaya nakabantay mo, na dito sa bukid sa Calvario, tulong ang pagkilansan dito. Si Dima, si Istaso, si Cristo. Isa pinaintri dito, si Cristo. Wala intri gani. Ang inyong pisuotan na si Dima, si Istaso. Wala may isuot na tayo na tanan. Grabe ang totoo ng isuot. No? Kinira ba yung nabala din hinang adunay mamatay. Yan, huwag mo mamatay. Mamatay ko silingan dito. Unahan, namatay dire. Dili ko ini magtangong-tangong. Nana din eh. Ika.
Ayaw brad, utang-utang na brad. Utang, kuning-kuning ba? Kuning-kuning. Lima, kuning-kuning. Kunya, pare, pagisahon na ito. Kunya, pipita ko ito bigas. Pagisahon ko rin ang pare. Ayaw ko sunod. Ha? Ya? O sabi ka lang, kita na naman ko sa bisupay. Kung iyan na yung panahon, iyan na yun na. O sabi mo sa sirat na tayo piso. Ang papamutan, mahitungos sa namatay. Iya ka pa, karoon, ato, ma. O nang dili na ito papungan, ato namatay. O mga na desmiteri, yung nakita ka, ato na ipansyon niya, kamay, bubo. Bubo, taas, ako, iwan. Ano naman? Kaya di na ito may bawa na kung kamatayon. Sabihin mo diya sa huwag na Bible. Sa bunta, yung tao yung may istorya, kapan sa hapon, takulahaw naman at namatay lang siya. Kaya, kaya kung saan matutulog niya, madili ko kabuk. Ha? Kaya na mo may magtuloy din nga, tinapo kayo na mag-servant. Patay! Yusos! Tinapo kayo. Ikaw ang pagkubihanin. Tumangas binatay, may nagkalagulang ko. Huwag silhip. May nga doon din manilihip. Napa mo na din nga di manilihip. Aro dili ko silhipon tanan. Kinsa mo pinagtudloan na. Una na mo pinagtudloan na. Kanang manalapitan. Di ba? Tinood eh. Oo. Kaya usap na manalapitan. Nagkikista pa kayo. Diba? Kaya uban may minister ko. Nawa? Wala na ingon niya sa Marcos Capitulo 7, versikulo 8 matos 9. Ningon si Jesus, isatikpay ninyo ang balakot sa Diyos o ang inyong gituman ang pagtulunan na iya sa tao. Kung mo'y inyong isunod karon ang pagtulunan na iya sa tao. Kasi may nagtulog yan na hindi matakot-takot. Pagtulunan na sa Diyos, hindi. Isa may nagtulog yan na hindi manili. Tao. Kunya, inigawas ko yung sinatay. Gawas. Isa ka. Suong. Ano din eh? Awa lagi. Suong. Kasi may kalabutan na naman suong. May mga nagyan, ayaw niti. Pinso. Diba? Umuliti mo balik. Umuliti mo balik. Kita ka na balik. Diba? Kaya ini kumanda ka, bukod nito. Sundan. Ha? Ini kumanda, ini ako, dito sa interior, ini malubong na. Dagang snack. Dagang snack. Kaya rin, uy, hugdan na. Hugdan na, kaya di man ko iniulit. Hinahangan, hugdan na din ito na. Sus, kaya bata, kailangan mo kayo sa kita ko. Siyumpa mo. Nakadungo mo ng bata. Hugdan eh, di ba? Hugdan na doon, may mamang na ang ulit. Sus, ang bata yung taong hugdan. Lubuyas ba kayo sa tagal? Hugdan eh, di ba? Ayaw, hugdan na. Kailangan na. Hinanap na yung ulit. Nasunod na natin sa interior. Kunya, inuman pa yan, inuman. Jadi gawas sa interior. Ngita tayo damang layak eh. Nanan eh. Ngita tayo damang layak. Kita tayo. Takang-lakang tayo. Yung mga babae ko kasi yan, takang-lakang. Mahal lagi. Ba? Isa mo na pagtulunan? Pagtulunan sa tao.
Kadang saya kasagaran din yung pag-aking magkuha. Nanaga. Umano, nanaga, rambol. Kaya narawa po na dito sa kumana, hindi kong tanong. Magtanong ba? Dito sa pasak, alagalaran na yan. Alagalaran na. Mag-ihaw yung manong puti. Kaya, palakuhaan na yaway asin. Kaya, padugo-dugo. Huwag lang magulo manong ang dugo-dugo. Nana din eh? Nakon-nakon. Daghanan dito. Daghanan dito sa mga rumah. Na magdiwag-diwaga. Padugo-padugo. Anak ko, bagong balay. Tawag ni Kalkulakyo. Ako pinagnan, ako ni Kulangan, mga halingin ni sister, para dili bukas mga daotang espiritu. Ayan, Kulangan na rin eh. Pagkilang halingin. Kinaawag natin eh. Na-impresyo sa halingin. Ginawag natin pagkakanto. Mauna na ang inyong lugar ng Kristen ay dihalad na dito sa mga katuto. Mauna ay gitawag usap-usap ng mga Diyos-Diyos. Nagsalit mo ato kay nga no, ipulihan ninyo ang magsalit sa Ginoo ato inyong itanong sa inyong halingin. Di ba? Karon, kinigiingon din yung mga igsuon na lihi. Malihi. Naga di magpindahan, dili-pilihan, o dili-unso. Dili. Dito po, may sobrang kay usod at unso ano? Taas. Nanegosyo ba magkinabuhin taas? Jadi dia pwede ulo ba? Hindi pwede ba? Kagpong naon. Di pwede zero ka. Ublog. Zero yung ginansiyanin. Kung saan ni Mayo? Utsog yun ka. Di pwede dos. Di pwede hangpong. Tres na di pwede hangpong. Quatro na di pwede hangpong. Sais na cinco na di pwede hangpong. Yung anak kakoto. Di yun hangpos. Sais na di pwede hangpong. Siti. Hambong. Noibe. Hambong. Otso kita ba? Jis ibat sama. Hambong. Zero ba yan? Ano ba? Yang pwede berani yang musuhan at ang diruan anak. Pwede. Al-Qudrahan kung ilang yung totoo ba? Dili pwede berani ang musuhan at ang diruan anak. Dili pwede berani ang tres musuhan at anak. Dili na pwede. Nga naman. Tungkol sa totoo. Kaya dili pwede adlaw Lunes. Ano din eh? Kay adlaw sa pinatay. Kinahanglan, meron Lunes. Kay adlaw ko ng mga miri. Hingga. Sabado. Ayaw na business rat kay. Ano mga mananamban na ayaw na rat. Pagkuhan sa business. Diba? Nana din eh? Kaya naapat yun ng mga pagan practices. Kaya mga kurso. Magputang din ito silang tindahan. Naisag na rin yung ring. Itaparan ko. Taparan ko ito. Iring na nangamay. Sumilabot na na. Mone, nangamay sa mga Israel. Niyabutangan pa kayo yung kanang bakit ka na iwan ka. Ipagong mo. Asa malaki yung pagtutos nito. Ba?
Unya, napagyan kay Opol Involvement. Kung sa may Opol Involvement ng Exoon, hingga sa inyong mga lulo, balik kay Pao na inyong lulo, mamamarang ang lularyo, tigilong, tayo-tayo, ahos, kotkos muna, kotkos alin po, naanag-laway din. Di ba? Aduna tayo contamination, lahat ng pagturo. Aduna nilawaw sa pagturo ng Muslim. Di ba? O na. Unya, maadto ka doon ng barangan, kaya naglagot ka na ang inyong sukod sa yuta, ang imohon ilang taon, away mo na yung pamilya, mga isuod, ikasan niya ang manghod at magulang, ang muhon ilang taon, magkatao, suko, barang mo rin, barang mo rin. Diba? Tungod kaya nandun na kay Opol Involvement, kaya nagsasigi ni mo mag-alpong mananampal, nakapag-ibig tawag ng Espiritu. Ano man, gumawa na dati mga eksugon, reklamo ng doktor, at ito na ikas mananampal. Nay, Noy, dito na may hospital, may namurot na kwarta, Noy. Kaya, kung saan ang pinakita ko ni Noy, wala. Ang akapag to, wala, hulog na. Di ba? Wala, sige mong atong mga mananampal mga eksugon, ang yawak nagtatawa na ninyo. No? Kaya inanan mo sa una ang bibitanan. Sukat ginaan mo. Meaning ministry, ako nakita ang kahayag ni Kristo. Mananagat mo ko? Dahil mananagat din. No? Dagan? Inyong pagbuot, bago inyong pagbuot. Di ba, inilusan ninyo na mangita pagyan mo tangka? Kaya pahuwag na ala din eh. Kunya, hindi ko pagyan mo kay pilit ng grasya. Natin nyo? Muna, grabe patuto. Kunya, hindi mananagat ng Bernis, hindi mananagat ng Luis Martes. Pag naanan ko sa ministry na nahimaw na kung sa kataturan, suwayan pag nanong managal ng Bernis. Nagkakuha man lang ito. Ikikanta na ko sila ko, pag-oora na ninyo. Napay ang mga silingan na pwede tumabulagin, mas maopay, grabing pagtuko. Hindi ko nung limalasok na luma dahil na itong punungan sa kanang hakin ito kayo. Suha, ang suha, kanang barang limon, kanang ito no, mga na imutan dito sa babaw sa kawayan. Kaya para dili ko nung umuwan ang kadautan, grasya nung inaan nila. Hoy, ginawa mo, kumikso ko ng grasya, nangatag sa grasya ang Diyos. So may kuritado ni mga limon. Diba? So, may suon, grabe kayo. Ingon ang Diyos, kanino? Ingon ang Diyos. Sa Deuteronomio 18, versikulo 10 nga sa 12. Ayaw akong paradamot sa mga patutuo, diwata, tigmasagpala, patuko, kaya nga no, ang naguhan natin ay inututan sa Diyos. O yan, ingon pa yun sa Leviticus 19, versikulo 31. Ayaw akong damog sa mga konsultang mga espiritu o barangan. Mga igsugon, hingon din sa Deuteronomio, kapitulo 18, versikulo 15 hanggang 19. Apan pumili ninyong pahuron ang Diyos, dili kumano ang iyang mga suko, mahiagol na mo sa kuto. Wala. Hingon din
ninyo ang Diyos. Kinahanglan, mahuro din nato ang Diyos. Aron kita hatagan niya mga panalangin. Mo na nagkaroon dagdag ng pasikipon. Dagdag ng mamuyahon. Dagdag ng namatay. Tungkol kay ibiyan sila sa buhay ni Kristo. Kaya nahigugma pa sila pag-antos mga mananambal. Huwag mo na mong pigay sa sakramento. O na nakakinanglan kung ano na yung masakiton ka ninyo. O na may sa Santiago, versikulo 5, versikulo 14. Chapter 5, verse 14. Kung ano na yung masakiton ka ninyo, tao na ang pangulo sa simbahan. O ansyano, sa mga pare. O magbiyo kaninyo lana o mapasikuli kamo sa Diyos mangungisan. O nadaghan ka ng mga isuon. O nadaghan mga tao ko, mga isuon na nagtula. Nagpasakiton, iwahin ang ilang simbahan. No? O na ano na idaghan na obsession, na physical illness. No, dagana. O sa mga physical illness. Ano natin natural cause at preternatural cause. O na daghan lalo na makita niyo mo, way sakit, niya. Ginagawa kung mga mananambal, paano nila ito na ingat, ari na lang yung simbahan. O niya, magpahilog, anak ang magpahilog na nagpinga na. Taksa na ginawa. Unya, pagtawag ko pare, ignon bang pare, ayay, nanag pare, patay na naroon. Ilugan na pare, patay na naroon. Lubuyas pare, may masakitan na, siya may nangyayon ka namatay. Di na, mga isuho, di na. Wala, yung lima na to, doon na tayo, Tuhan, kinigay sa lawas. Katong katao, ang lawas o kala. Kung mamatay man nani, nga gihilugan ang tao, kana, hilugan din ang atong lawas, kadunay katapusan. Pero ang atong kala, walay katapusan. Mao ka na yung hukuman sa ito. No? Kung yan naman yun, kung naay mamatay, naagali ang ibang pa, may mo din, wala naas pa. May lumawas mo. Lukuya, itang mamagpapanahin mo malibang pa. Hebreo, pagkakalo na Hebreo, siguro 27, hindi ka matay sa tao, ang proses di ko marumangpan. Ay, mamuha lang yun. Naaman ako yun eh, kaya kalang di na ito makita. Ang Espiritu di na ito makita. Sama na sa kahangin. Mawa na, mawa kami ko 3, versikulo 1. No? Ang Espiritu kalang sama sa kahangin. Hindi na ito makita. Ya? Masakit lang, luya ko si ilulo, ilula, mama, papa, na himo ng alimagbag. Tungod na sa totoo. O niya, na may sunod ako, so, dito po ka, para kumahurot, pero sige lang. Si Patrick, di ba? No? So, tayo ko ng Diyos, hindi nakakapulon, wala ko natay ka na kasi magpagpapagyan. Kaya sa lahat. Ako namang ihatag sa ating suon si Brother Eugene, member of the Deliverance Minister under sa St. Michael, BB, and Deliverance Exorcism by Father David. Ako ihatag ni Brother Eugene.
Mayong malis kinatutanan. Sundan nato sa kampo, sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo. Amen. Dear Mama Mary, we humbly ask you to protect me and all those present now, and all those people in our lives, whom I cherish as well as all our possessions from any forms of harassment and retaliations from all evil spirit as we do this ministry. Cover us all with your mantle of love and protection, for you are our mother and we are your children. Intercede for us to the Father, so that all that we do and say may redound to His good pleasure and glory. Amen. By making the sign of your Holy Cross and the power of all your sacramentals, drive away from us, O Lord, all the powers of our enemies, all the evil spirits, and keep us always your servants in peace and tranquility. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. May palis pag-usap. Ako si Eugene Fundo, na sakop sa deliverance ni Father Darwin sa St. Michael Angel Reading Ministry. Murang aksyon ko ka, may naglang kayong tao, pero naulinan na gano'n ako na ilhan ni Boban nga, dating naghana na yung Tagalila, yung mabahaw sa Tagalila, no? Okay. Ang akong topic is about proper use of sacramentals. Muhagyong yung kunin tanan na paminaw mo nga matagos sa utak mga baton, iining mga sacramentals o magkakon sa mga pag-ampok sa simbahan. Kaya nga naman, maukini ang atong protection bato sa mga pag-atake sa demonyo. Instead, wato ka sa mga albularyo, ni ara ang protection, ni ara sa atong simbahan. Walang kanta makaiba. So, maumiyami ka ron, niining ang itawag kong spiritual warfare na empowerment. Kaya ron ka mo magkatumusap. Dili na mo muna sa mga albularyo mungkin sa pagkano na ganito. Walang min at kumbina sa mga albularyo na ganito. Ganit na lumay nila. Kaya kami mismo na nasayo na sila mga biktima sa maliputong atake sa demonyo. Amen? So, proper use of sacramentals. Kung sa'y kalainan sa sakramento o sa sacramentals, siya na sa'yo. Mga isyon na niya ni Karon, ang sakramento, si Kristo mismo ang nagtungkol. So, is duty to Christ. While ang mga sacramentals, tinukod kini sa simbahan, ubo sa pagtukod ni Kristo, kay sumalang sa Biblia, anaa sa Mateo 18:18. Ang inyong itutod din sa yuta, itutod sa langit, ug ang idilit din sa yuta, idilit sa pinto sa langit. So, biblikad, ayun. Nga sa ato pa, adunay authority ng simbahan. Okay? So, sa mga sacramentals, tanan na religious objects. Crucifix, katong iyong pangkuhan, paglesan ng mga mahimo niyang holy oil, holy salts, holy water, scapulars, medals, tanan. Prayers in the church, those are all sacramentals. Sacramentals na tawagan na. No? So, pagkutana, kano sa mahimong sacramentals sa usa ka religious object? Sina sa'yo? So, ang tubag kuman sa blessing sa
sa pare. So, after sa blessing sa pare, bihimon na siya epektibo nga sacramentals. Ha? Kuman sa blessing, bilibay. Pare naman sa may sinta. So, kuman sa blessing sa usa ka pare nga Katoliko, ordained priest, Catholic priest. No? So, ang prayer kung panangitan ay yung pare wala mahanan o blessing ng mga sacramentals. Hangiwan sila. Kay ganit ang i-empower ni Father Darwin ng talan, kauban niya kapalitan na mo-blessing sa inyong mga sacramentals. Nga naman, instead na ulong nagto sa mga nagulan. Hukta na ito ang pato, diri sa ako pato, anak ang atong kayuhan kung nasayod na kita. All priests are healed. No? Okay. Ingna sila na sa handbook, nasa page 231, na ang prayer, series of prayers, na yan. No? Dahil pagkana, paikot na ba ang license pare? Kung may pagkito, nilita na ito ang mga sacramentals. Paikot na ba? Parang Katoliko na, ordained priest. Paikot na? Dilin paghihapon. Dili pa tungkol kay ikinahanglan nato ang proper disposition. Ang proper disposition sa tao nga kung gamit ini. No? Proper disposition. Natong insakto. Kung baga, doon na batay authority, doon na batay igong katakos nga mo gamit ini mga sacramentals. Kung sa may buhaton, arong makabot ang proper disposition. Kaya kung anak ka sa salamutan, dili makamit na ito ang proper disposition. So, kung sa itong buhaton, ang atong buhaton ang makapatunta sa proper disposition sa paggamit sa mga sacramentals, bahwa ang una, paghinulsol. Confession. Pipila pa na ito, dire, simpa. Usahay dire, usahay simpa. Kunya, ibig sa mga simpa, pizzo, kalawa. Wala yung confession. Mga iksong na iyaw ng ilang mga pasama. Ugali mga patos po, simpa, yan ang domingo ka. Kaya gikunan ninyo ang inyong mga trabaho, inyong mga nakaw. Yung sunod, simpa. Ayaw mo kalawa, kung dili mo makapapag-isa. Kaya nga, pag-dubli-dubli niya ang inyong salamat kung inyo ng buhato ng Yesus. Ha? Kumpisal na. Pag hinulsong sa mga salam, pag-kumpisal sa pari, na binasa na sa langit portal. Sa langit portal. Kaya naalihan sa Salmo 38:3, nagaingon, grabe ang akong sakit tungod sa imong kasubok. Masakiton ang tibuok kong lawas tungod sa akong mga sala. So, biblical kayo. Kinahanglan din ako papason ang atong mga sala. Kaya maghamo ka rin naghatag na ito kulang. Or muna na pagbuwag na ito nato sa korelasyon nato sa Ginoo. Timan-timan ninyo may iso. Kumpisa, aron mahimali kita sa estado sa grasya. Kaya diha sa pagpakasala, napapas ang sanctified grace nga tunadawan diha sa pagbunyag ka. No? So, unsa to? Paghinulsol, confession, number 1. Number 2, pagpatong sa matuod ng pagtuong Katoliko. Matuod ng pagtuong. Tinuod ng pagtuong, dili itong inyong mga, sa tingin nila ganyan, patuong. Tiunay, authentic faith. Matuod ng pagtuong, dili mga patuong. Dunay nga tinailan sa matuod ng pagtuong. Una, pagsalikway sa tanang mga pagtulunan o mga baruganan nga dili iya ni Kristo. So dili kita angay mutuod ay ihanang mga sulti-sulti lamang
nga dili manunlong sa atong simbahan. Hugod nga pagtuo, dili ang mga patutuo. Pagpatulog kalikon, panahon sa mga pagsulay. Krusyan mo mga igsoon. Pipilapan nato dire nga kung hasmaga na sa mga hagit sa kinabuhi, mga pagsuway sa kinabuhi. Dayon, basol, o sukmatan ng Ginoo nga nung inabot pa din ako. Daghan pa mga tao nga nautan kay nga ako, ganong ako paman. Ayaw mahayin ang Diyos, mga igsoon. Ligunon ang kaugalingon panahon sa pagsulay. Dili yun nato angay mahayan ng Diyos sa panahon sa pagsulay. Isaling sa Diyos ang pabot ng pagsulay. Ayaw siya mahayan. Kaya isuon ko ang yan karon. Kung unsa man inyong ginagatan, kung unsa man ang inyong kahimtang karon, ikaw mismo mo'y naghatod sa imong kaugalingon sa mga kasamtangang sitwasyon. Nga naman, tungkol kay kisulayan kastin. Layo na kasakitan. Ayaw isipang kasilong ka lang sa Ginoo, kundi usa ng ka-purification. Kay gusto siya na mahibalik ka sa linya. Mahibalik ka sa estado sa grasya. Maong gusto siya na bumiyak ta sa atong mga sana. Amen? Ikatulo, atong ipanayag sa ugma ayong buhay ang atong gituuhan. No? Santiago 2:14-26, patay ang atong pagtuo kung dili manang sa maayong buhay. Patay ang pagtuo kung wala buhay. So, next one, usisahan ang pagalingon kung ana ba kanilang mga maayong buhay. Ganto sa imong sikataw, sa imong eksoon, o mga silingan. Basit, kanya o duhay na abot sa simbahan, santos kaayo. Pag abot sa mga silingan, perfect, demonyo mga kaayo. Ayaw, work of mercy. I-share kung sa'yo na natin. Ugma. Igugma kayo mga silingan na mas labaw pa kaubos na nato. Habi ninyo mga eksyon ay ako dahil mga naghinubra ng nagkatagan, mga pagkaroon kung sa padihan, na ato rin ito sa musikan, utang nila nato sa laing taon na walang lihanan kung ato ang musikan. Show your love to others, help them, kung sa'yo na, share your blessing to others. Sunod, iwali sa walay kahadlok ang kamaturan. Kung sa inyong nakatunan, bahin sa ating mga pagturo. Iwali na i-share na sa mga sama nila ng mga iluhan karon. Mao kami sa among team, baliton din ako. Kung ano na may maigog sa among mga tao, dili ka mo ang among tuyo. Kung dili igog namin, nga nagbutyag sa kamaturan. Walang pinagtulina sa mga tao nga among nalisan kapan ganing nanungin nila. Kaysa among imo na ganihan, biktima lang sa sila sa maliputong atake sa yawa. Amen? So ang ikatulo sa buhaton ng mga kabot ang proper disposition, pag kinabuhi, subay sa kabubuton sa Diyos. Itulo. Saan man? Kung man pag kinabuhi, unang pinaagi sa atong pagka, may inampuhon. At orinasyon sa Ginoo. Kaya atong mga pag-apo, atong mga personal prayer, mao ka na ang atong pagkikrelasyon sa Ginoo. Mao ka na ang atong komunikasyon ngadto sa Dios. Kahini ang pag-apo, mga igsoon.
Ilabi na ang Santos Talusan. 20 to 30 minutes. Nagkabato na ka. Usa ka nindot nga dialogue. Gikan sa Ginoo. Kubihan ka nimo. Agon tagani kagtanaw ng karto ng Lisay. Ha? Kung sila kamunan yung karto ng Lisay. Patay. Harasman. Sa patihan. Wala. Walay maayong ihatag na itong kayuhan. Kanang pagpananaw sa mga salida. Scroll sa social media. Baka kita o balik sunod na clip. Time tayo ng comment. Request na yun. Ang mga pamarin. Kung mabitaw pa rin. Naman tayo ng pamarin. Simple na kayo lang. Namin yung pinawag sa social media. Pero bantay din sa doorways of even ang social media. So, ang atong personal prayer, sige no, atong ginasiyang pahutan. Dunay pinakasayon, kung mas ikahimutan, mas ikahimutan sa Diyos na mata sa personal na pagkampo. Nasayon mo kung isa. Ha? Malipay ang Diyos kung inyong imuhaton. Mao ka na, Renson, ang paghalad sa atong kaugalingon, atong mga buhat, o mga panghitabo, maayuman o nautan ka ng alaw, atong ihalad alam sa kaymayanan sa Diyos. Nga di ay ngayon, kung atong ihalad sa Diyos ang maong mga buhat na nagkatawa, tungod ini sa dihay, kaya atong mga ordinaryong buhat, yan ang alawa, may manhimo sa kanindog ng pagkakas. Ha? Watang morning offering. Pangmata sa mga aknalin sa Ginoo, pagpasalamat sa nakayuan at pagpapatan niya ng taga. Kunya, ang umabot ng mga panghitabo niya na katawa, pwede na yung i-offer sa niya. Lord, daghan kay kong labunod, ako ni-offer. Ha? Tanawan, nasa ako pa di ay nakasinto sa Ginoo ang iyong naglaw-adlaw nga ibuhaton. Sa gipigingon sa Talang Kasulatan, seek first the kingdom of God, and everything shall be added unto you. So, una ko rin nato ang Diyos, yan siya dahil ang matag sa mga. Now, so, i-offer ginagawa sa kaniha, kanan ako may naglaw-adlaw, kung sa inyong buhat ko na naglawa, i-offer na sa inyo, usa na na kamahimo ng mga ayaw na maghapo. Aside sa rosary, pero ayaw kalimot, ako nagadasig. Rosary. Pray the rosary every day. Habit ninyo isang ka-powerful ng rosary ng Islam. Every time na tunay mga process na akong ginandol, dugay na ano na may mapusas na dugay kayo muhabang ang demonyo. Mabuto. Ingong berdaro sa'yo mga kapitan namin. Kung sa'yo mo buhato? Pag-usari yung pasagdan na ito poses ito. Bantayan na naman na dili ipakog ang ulo. Then proceed sa rosary. Matagulan na ako sa pag-imayan kamahiyan. Mura yung torture ang proses. Wala na may nagtira. Nag-focus na sa Hail Mary, full of grace. The Lord is with you. Bilang, sakit sa ulungan. Kanagway tayo na. Mo'y nakaingon ka na. Kinsa mo itong ito, ningon na ito, hindi ko babae. Kunti katong demonyo nagkaproses niya. Kaya dili siya kagwanta sa ngalan nga babae. Dugay tayo makulingan ang proses. Dili pa mikahuman sa pitinan ng mga misteryo. Labi na kung among kantahon ang San Virgin. Magkimaya na rin na. Piling-piling ang proses na. San Virgin. Yung sampukan na dalungan. Magsagit-sagit sa kasakit. Kanang babayhana mo yung kainom kayo. Pag-ampok sa Santos na Rosario. Kung wala mo kayo nagkakunan panininig na butana,
Niini ang mga manunod na pray na rosary. Usa na nakalikod na ayaw ng proteksyon sa inyong mga usa na pamilya. Batok sa atake sa inyo. Kining ang mga pagsulti ninyong menson, puro ni kasinatian nga akong nagihan. Dugang pa pagbalito. Kining ubos ninyong menson niya karon dili lang sa pagod. Usapon ko sa dili ka mo ang na sa Kristo. Nahimong kong biktima sa atake sa yawa. Kaya usa sa akong nakatibulangan ko na involved na ng bukod. Dagdag-dagdag. One time, usapon ko sa mga pasyente ni Padre before sa loob pa siya ng saya. Kung sa iningon na yung Padre sa kong ipainom-inom niya ka ako, bro, purification yun ito. Pag-ampun ka naman, pray the rosary. Udihang ako nasukod ko yung iso. Yung pagkinig layuman na ako. Sige. Sampat na sino kong balik-balik dito sa ministry ni Father Harvey. Ihang ako natungtan. Matagi ngayon na ako ang puhon ng Santos na Rosario ban sa akong pamilya. Ihang ako nabatayan ang kausapan sa akong kaugalingon. Dili lang pisikal, kundi espiritual. Sa panahon bagyo mo din, pati gusto ka ito din. Iugasan ang umon itong panahon na. Noingon yung kong nagambay ng power of the Rosary, ilumas mo sa Pinoy. Alas 7 sa gabi, alas 6 pa kami nagsukod na guro-guro namin. Dalit-dalit panahon. Kaya nga no, kaya niya maamtan sa mga usok na bagyo. Niya mapagkat sa sukat. Pagkahuman, sikit-sikit na akong nasiningan na nagtanaw ay akong balay. Kani, malibutan ko na kalubin. Ito kalubin ang ako, kung mga nagkong kahoy, kung mo ay magkumahigok. Yun. O kung matong ko, yun ko balay. Sa tusilan eh. Pagkakumas bagyo, yan may post. Yan na iPhone, version, pagputol sa mga kan. Karoon nga, huwag matang, bilin yung kubitan sa hotel. Ito kalubin. Sikit-sikit sila, gawas, ulihan, nilikanto yung balay. Huwag mo sira yung balay. Nagkatubang mas ampong sa Santos ng Soyo. Kakalibot-libot na alupat ng namas. Ampong sa Santos ng Rosario. Naningalan. Bisan sa usok sa ulo sa hangin. Puto-puto dito, puto-puto dito. Walang namumalihan. Ganit ipakatuloy. Pagkabot sa lastis na sinangang umin. Na daw ay pagkakataon. Di matanong sa iyo. Kaya gusto kong serve for ikaduha. Pwede meron ito na kuhan ka na sa simpang gabi. Kaya gusto ko, usap ko kali minister naman. Pagtanong ako sa kanibot. Kadaw na ko kaya. Wala na yung kahoy. Wala yung mga namay na yung kahoy na marunong. Wala yung nasa nga. Wala yung dahon. Akong balay pagkapunta. Wala yung isa ka ng gupak. Akong nasilingan. Huwag lang ako. Ang palimot, luyo sa ako. Perimeter area. Kurot na lang yun. More than or less than 20 kapuluhan sa pagkurot. Batay-batay. Ang akong balay, wala yung isang usan. Ito, ito. Nga i-claim din ako. I-claim na ako. Ito, hindi yun na. Ikalim ng Destino. Nagpapiloy ko mahal na Beri Maria. Nga tabangan ko. Ipangalihan na ito sa iyong anak sa Panginoon. Nga iwaso. Kung iyanak na kapunta ko Yeso. I-claim na ito sa iyong nga mahumog ang iyong grasya. Umikan sa ang pag-ampong sa Santos ng Sayo. Pagpaka na ito ang mga sunod balik lang kay sunod Santos Rosario on a personal prayer ganito kay nato
nga ato i-practice. Kaya labaw or di pa mo ibaw alin, bawa na yung pinag-dito. Simple, wala yung gusto. Palitin na gusto nila. Ugay, apuha ang santos nga Rosario. Nung karoon sulod na no? Aduna na tayo katakos na ibalik na tayo sa estado sa grasya. So, ang ita sa flow of deliverance. Pagkapangandam sa kaugalingon alam sa ako sa pag-deliverance. Una to being in the state of grace through confession. Labi na sa atong nasalang or palsy. Aron, kita mahibalik sa estado sa grasya. So, narata sa estado sa grasya, pwede na tayo gamit ining mga sacramentals. Kung aduna na yung nag-ipito ang sacramentals deliverance. Ikaduha, ayaw kahadlok. Kung galing ang deliverance mo, dilitangay kahadlok. Nga naman, anak-anak sa side sa Ginoo. Kanang mga yaman tumpanan na sa atong mga diin. Kung utubon. No? Ayaw kahadlok, ang piling kita dagkon sa kahadlok. Focus ta sa kahog sa Diyos, aron dili kita mahadlok kung dili magahog sa kahadlok. Kung dili kita mahadlok. Focus lang ta sa kahog sa Diyos. Ikaduha, ay katulong. Ay kadua, focus sa kahog sa Diyos, dili sa yawa, aron dili ta mahadlok sa kahadlok. No? Kaya nakadiha. So, sa Santiago 4:7, no? Iinom din sa una, no? Nabi in the state of grace. So, diigon din sa Santiago 4:7 nga pagmasinuntanon sa Ginoo sa Diyos. So, man, pinati sa itong pagsubay sa iyang kabubuton, pero kita mahimuli sa number 1, sa estado, sa grasya. Os-os na gamay para sa number 2, para di tamadong sa kausayawan. Diigon niya mo rin. Santiago 4:7. Kaya nakata sa kahog sa Diyos na ibalik ba? Suklin ninyo ang yawa kung budalan siya. Sukutan. Kaysa ato inomong i-offer na ato kaugalingon nga ito sa yawa. Kaya isa ng pangayong nakabak. Matong pa Father Darwin. Pinagpili niyo kung ano na memorya. Okay? Ikatulong, pangayong na ito sa Banal na Espiritu. Aron nakaganda sa kalikon. Pag-amputa, huwag na pag-ampun, pangayong na ito sa Holy Spirit, nga guided na sa atong pag-abuhaton. Yan, kung mabati ka nimo ang presensya sa Diyos, una pa magsugod sa pag-ampun. Panahon nito ang kurang, ready na ka, nananin mo ang Bala ang Espiritu, anak pa magsugod sa pag-ampun. Karon, dirin na lang sa akto sa pag-ampun sa deliverance. Gamit ang atong mga sacramentals, ay na ka. Crucifix, rosaries, prayer books, holy oil, holy water, holy salt, middles, isang kasa ang gamiton ng importante na kasagay. Ang una sa akto sa pag-ampun sa deliverance, mao ang pagpamuros. Sa ngalan sa mahal sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Mao kanay gitawag sa lain ng pagkasulti nga ang pag-ampo sugdan sa pag-ampo. Yan, kumanon ko niya ay human o pag-ampo. Kaya naman, ang simple niya na pagpamuros, amahan anak ng Espiritu Santo, usa na ang kanito nga pag-ampo. Tanawa, kanabuntag kayo, matagbuhan ko na ito pamuros ng kampo. Buhat na lang, lagi ko mga yung buhat, kaya na sa ito, buhat niya. The shortest form of prayer, making the sign of the cross. Mao ayaw kalimot, manglakaw, pangmaros ng pumula. Pangako, ito ang magpagkamot. Iyakan sila nato kanunay ang presensya sa mga sa anak sa Diyos Espiritu Santo.
Amen? Karon, ikaduha, prayer of protection. No? Prayer of protection, nahanap sa page 62 sa mga handbook. Prayer of protection, pangalian sa Ginoo nga proteksyonan ta sa atong pagkabuhatan. Page 62. Katong i-pray kanina sa pagsugod, Lord Jesus, I ask you to protect my family. Name sa kuhan na members ng pamilya from sickness, all harm, and from accidents. If any of us have been subjected to the curses, excess or spells, I declare these curses, excess or spells not avoid in the name of Jesus Christ. If any evil spirit has been sent against us, I commission you in the name of Jesus Christ, and I send you to Jesus to tell him as he is. Lord, I ask you to send your holy angels to guard and protect all of us. Amen. Prayer of protection. So Lord, ask for protection from Mama Mary. Kung i-pray na ko kanina, page 63 to 64. Ano niya? Saint Michael prayer. Nasa page 143 to 144. After sa prayer, sa protection, balik ka sa page 65 for the inner healing prayer. Labi na kung adunay mga unresolved emotional trauma o emotional na pagbati ang ibati ang biktima ay mga unresolved negative emotions. So prayer of inner healing sa page 65. Then proceed na sa renouncement na page 68. Iling renouncement mo ni ang pagsaligway. No? Kung wala mo maka-renounce, kung sa may saligway, page 68. Isaligway ka kung inyong mga tuo-tuo o mga hapak ninyo, ikan sa mga albularyo. Isaligway na ninyo at bukol ninyo mga mabalan. In the name of Jesus, I renounce my occult belief and practices, all the rituals, hindi na mo isayan po, pagbukol na sa mga albularyo, paggamit ng mga hapak, i-modify lang, hindi mo sa mga hapak na nakalapas sa kabubutong sa Ginoo. Muna yung pagsalikuay, announcement. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my Lord and Savior. Yung kinig ang prayer mo ng soul, ato ni balikon sa mga tulog. 3 times. Balik-balikon. After sa announcement, proceed na sa page 76. Nadia, prayer to break seals and consecration. Yan yung mga anak, yung mga consecrations, yan yung nadawat ng mga apak, consecrate na sa mga tularyo. Yung mga anak sa una, yung consecrate, lagi sa imo pagkapasampas, o mga lana, pagpahilong ng mga tularyo. Ang mga seals and consecration, break na ito. In the name of Jesus, I break the seals around you and the consecration upon you. Pero naon ba, ay mga kanunay, kitang mga pinikanan at bumatay authority over sa atong mga anak. Kita po mga anak, naduna po tayo authority ganito sa atong mga pinikanan kung sila po ang maminahanglan sa atong prayer. Vice versa, kita mga layo na deliver sa atin, hindi pwedeng deliverance sa langing pamilya. Sula sa pamilya. Kasi magkahan ng mga nato, dahil tawag mo pre, hiligin sa inyong mga deliverance sa mga delivery kung wala kang appeal sa team sa imo ang pamilya. So, that's why ako mo i-empower ni ini na maong mga buhay kay ang hindi na mumudagog sa kakadahiyang na nangulado. Kita na may hatag o proteksyon sa atong pamilya. Okay? Is that? So, breaking of seals and consecration, page 76.
Proceed. Sunod na prayer. Kung pananglitan mag-react sa breaking of seals and consecration, balik-balikon. Ha? Balik-balikon ang mga prayer. Kanto na kita siya mag-react. So, sunod, page 78. Breaking of curses and spells. Nga tunglo, nga barang, red, break na to. Abi din yung mga isunod sa likalikon. Labi na ng mga lagihan o mga ngani, mga curses and spells. Inig-pray na, litad yun na yun. Litad yun. Sakitan yun sila. Kung nanalingkod kayo sa simbahan. Kung naman kinanglan yun na makatulong na hinihin. Kung protection na to. Aside sa rosary. Page 58, breaking curses and spells. In the name of Jesus, I break all curses sent against you and all spells around you. Balik ko rin katulong yung first 3 lines. In the name of Jesus, I break all curses sent against you and all spells around you. Katulong, then proceed. I command all spirits associated with the seals of consecration to go immediately and let into the foot of the cross. The most Holy Spirit enter into the pieces left by these evil spirits and feel na ipagkakitan mo state the name of person inyong state of insayngan sa inyong anak, insayngan sa inyong bilikanan, insayngan sa inyong sakop sa pamilya ng inyong deliverance. No? And left by the spirits and feel one with your presence, love, and protection. Please do not allow the spirits again. Kung mag-react siya aling na prayer, balik-balikon ang prayer hantod na mo din ang react. Sunod, breaking unholy ties, links, and bandages. Unholy ties. So, pagdalong din mo katoryo, doon na kayo ties sa mga gularyo. Kung isa itong nag-chikpoy kakadahiyan ng chicks yung mga sipik, yung mga sexual intercourse, adunan na kay unholy soul ties. No? Hindi na mawa sa mga pag-umpisa kung hindi mo na yung kining ang prayer ng kami. Breaking unholy ties, links, and bandages. Kung imong kaliwatan, bularyo, mamamarang, kung ano siya, kapag react siya at nabuo, layuan yun. Anong prayer? In the name of Jesus, I break any unholy ties, links, and bandages between one and all evil sources and spirits. State the name person. One ang God sa iyong deliverance. O kaya po, balikon ka tulo, then proceed. And I command all these spirits associated with these unholy ties, links, and bandages to go immediately and directly to the foot of the cross. O most Holy Spirit, enter into these pieces, let the spirits and fill one with your presence, love, and protection. Please do not allow the spirits to return. Again, kung mag-react ka ng prayer, balik-balik ko kung katulungan mo ang prayer. Remember, kung mag-deliverance na sa sakit sa mga pamilya, kinahanglan ng isok mo firm. Walay sagol kahandong. Eh, katawanan ka siya, wala. Experience na mo, katunay, kitry na mo ito. Pagka-deliverance mo, dahil nagalayin ng parokya, dahil ng usol, dahil ng minsan, kung patray sa mga. Kung galing ng timingan kay naipusis at mga panahon, ako sila yung patisting, gasamo namin yan kahapon. Pagtanaw pa niya sa puses, puro naman iyahan naman. Puses pa na, naalam mo. Pagkakita niya nagkakulong kinasan, hadlo ka naman. Ikaw lang ba, kung siya anak ba, ano ka? Wala na, pilit na ang hadlo. Dili ka magpakita, kan hadlo ka. Ano man, ligla na siya. Wala siya mahimong kinaka sa mga kapag. Nata sa side sa ito. Prefer your voice. Kaiso, nakakot kayo authority. Tagay authority ang nilagay mo. So after sa breaking unholy ties, links, and bandages, udritso dahil ka sa deliverance 1. Page 81. 81. In the name of Jesus, makadirect commandment ang
mga sakop sa pamilya, sa pamilya Anglikana. In the name of Jesus of Nazareth, through His tremendous power as God, and through His most powerful and salvific name, I rebuke, rectify, bind, and cast out all evil spirit. I command all of you in the name of Jesus to depart right now from Pulano and go immediately and directly to the foot of the cross of Jesus and never return. Sige siya rin, balik ko. In the name of Jesus of Nazareth, through His isinto ang imong kaugalingon niya sa presensya sa Ginoo. Samtang natakot kami, litna-litna kumayawaan ang imong ginagawa. Ha? Balik ko ni mo o mag-react sa prayer. And proceed, O most Holy Spirit, fill all empty spaces to death by your evil spirits with your presence, love, and protection. Na-expect kung kanino person niya na I consecrate, may consecrate na yung anak. I consecrate my daughter, Pulano, inside and turn it to you, O most blessed Trinity, through the intercession of Mama Mary. No? Yan. Samtang nagkampo ka ng deliverance man, ato batayan ang mga manifestations ng mga sitwasyon sa atong deliverance. No? Samtang magkampo ang leader ng proceedings, no? Ato ni patubag sa biktima, pwede mo ipatong sa ulo sa biktima. No? Kunit siya crucifix or ini sa kanina, sa medal, rosary, sa kanina. Init kayo na sa kanina, kada mga sa taas, medal, init kayo na kanina. Kuha! Init, kuha ka na! Wala. No? Painamdom, kung usa na prayer na nagkariyak sa biktima, balik-balikon o pagkampo. Yan. Kung unsa ka sa kamintals, ang nagkapariyak, taman sa biktima, o ang apply. Ayun na natin Holy Water, o ayun na Holy Oil, tantanan, itong prayer kanina sa curses, sa forgivenesses, ayun na limong, yan, ato sa deliverance. Yan, kung asa ka sa kamintals, oil or water, isabling mo, sprinkle mo sa holy water, kung muriyak siya, imong ibalik-balikon. Yung oil, kung muriyak siya sa oil, balik. Ang tonayhan na siya, kung nahin manifestation, kung suka na siya, lapot kayo, kung hindi maputol na laway. Sige na siya suka-suka. Yan, inanak na, gawas na biktima, suka, ubo, yan na, wala yung kung naka sa insakto kapamuhot, wala sa translate ng biktima, papasawag siya sa prayer of inner healing balik. Ito, kung nasa yung mga negative emotions, no, unresolved negative emotions. Ito nasa page 62, no, prayer of inner healing. Kung labi na. Ang manifestations ko, doon na sa mga kayumbong, kasuko, kayumbos, wala yung batayan, wala yung matulog. Anak na kayong anak na nayawaan, hindi ka kayo na sila ako kasuko sa ilang likanan. No? So, mantayan, masamang balik sa inner healing. Nada sa page 65, ang inner healing. Kung open ang yung third eye sa biktima, babasaw siya sa prayer of consecration. Pag-close, ang psychic abilities ng yung third eye, naa ang prayer sa page 204. Uy, makakita ng ito, nakoy madungo. Kung iba itong mali, puso na siya, na siya. Yan, katong mga prayers kanina, pwede mo ito mag-deliverance sa inyong panimalay. I-modify na, in this name of person, we got house, in our house, modify. Pwede. So, open ang third eye, kapasama sa page 224, closing of third eye. Yan, kung mawasan ang biktima, pagpalitukon sa I love you Jesus or I love you Mama Mary. Okay, kung nawasan ang biktima, palitok na siya sa I love you Jesus o I love you Mama Mary. Niya, pahinon siya ang biktima sa holy water o holy oil. Kailan siya kung dinig na murihan. Okay, gusto na niya tuon ang mga sa pagkintals. Niya, ayaw kalimot mga igsoon,
Human sa tanan ng mga pag-ampo. Sabihin ako ganihan, ang pag-ampo, magsugod sa pag-ampo. No? Yang human po sa pag-ampo. So, mag-ampo ka sa last, may humanta na cleansing prayer. Ang cleansing prayer na sa page 100. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, wala to, katapusan ka na alay na butan. Anoint us with the gift of the Holy Spirit and refresh our body, soul, and spirit. And may the sign of your Holy Cross drive away all evil spirit from us. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. So, mao ka po kay soul. Hinaunta, na ining ang kamay ng pagpaambit, at doon mo'y makatunan. Pagpatog mo kay Iso, Santiago 4:7, magpasinuntanon na sa Diyos, pinagi sa pagtuman sa iyong bukod, ug suklan ang mga yawa, ug mudagan siya, pinagi sa atong patuog, atong pagpapog. Amen. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Diyos,